Tadan, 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 tadan. Tadan, paigid kayo, paigid. Paigid mo pa lang, paigid mo pa lang. Ano, oransa? Oransa ka ni Idol. Masila ka. Lilipat na tayo sa may zipline dahil dumaan na sila, mabilis lang sila mga ka-taker. So nauuna si Idol Ronald Oranza, tapos yung isang kasama niya. Proceed na tayo at kapos sa lahat ng kalahok. Let's go sa Mount Balungaw zipline. Tiger boom.